What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Panibagong araw, panibagong adventure na naman. And kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And today is YouTuber's Day kasi today is Bldg. So kita-kits na maya, mag-claim tayo ng sweldo tapos bibili tayo ng marami. Hello guys, ayan, on the way na ako sa Western Union. Mag-fog kayo. And claim natin yung ating munting sahod. At saka pupunta ako mamaya sa Grand Mall or dito na muna sa Ilustre kasi yun nga, ito yung aking uniform na bigla-bigla na lang nag-open ng walang pasabi. Bigla na lang siya nag-open guys. So kaya pala feeling ko parang malamig yung aking tiyan kasi open na yung aking butones. Pag naglalakad ako. Anyways, ayan, samahan nyo ako doon sa Western and maghahanap tayo ng polo, mga ganito. Pwede naman kasi daw mag-polo sa opisina. Hindi na necessary na mag-long sleeve. So maghahanap tayo ng dry fit. Dry fit? Ayan, so Thursday pala guys, pupunta kami sa House of Hope kasi mamimigay si Ate Charing ng tulong sa parents ng mga batang may cancer. And yun talaga yung advocacy niya kasi to help the cancer patients, especially yung mga bata. Ayan, so samahan nyo kami sa Thursday doon kasi magbablog din ako para additional documentation na lang din sa mabibigay niya na tulong para sa mga bata. Ay, hirap paglakad kung sobrang laki mo na. Yatay man ito. Nasa Ilustre na ako para sa Western. Ang caregiver ito, libre kaon, libre balay. Yung overtime, kumikita sa ano, $100 a day. $100 man sila. Libre kain. Caregiver ka dito, mayaman. Wala na. Pero nakamansyon na siya. Kung nagbakasyon siya, dito may sa 5-star kung stay here sa Lanang. Sa Grand Regal. Sa Kasimana. Kasi mga kuantering, mga kasi mga kasi tawag ano. Yan guys, nakuha ko na yung aking sahod. Ayan, let's go up and let's check kung meron tayong mabibiling damit doon. Going ako sa taas. Parang wala ata dito yung brand na hinahanap ko guys. Brand, hindi bra. Pupunta na lang ako mamaya ng Grand Mall kasi andun yun. Doon ako nakabili last time. Wala dito talaga. Then guys, nakabili ako ng medyas. Kanina 59 pesos yung kanyang price tag, pero 39 pesos ang nabayaran ko. May percentage talaga. Tingnan yung aking damit guys. Kailangan ko talaga bumili ng bago. Yung maluwag-luwag, hindi yung ganito kasikip. Kung pagbili ko nito, hindi pa siya ganito kasikip. Pero ngayon, super sikip niya. Probably ko. Rest muna ako dito guys. Meron pa pala silang sale ngayon. 50% din. Ayan, gisa na Ilustre. After dito guys, bababa ako para kumain. Then, balik ka sa office. Pasko na ako dito.
tayo ng lunch dito guys. Sa Leylangs. Ayan. Daming tao pa. Ito yung ating lunch ngayon. Siomai at saka shawarma rice na beef. Kain. Pabalik na ako sa office guys. Nakabili ako ng towel. Kasi yung towel namin sa bahay dumi na. Kailangan ng palitan. Sobrang init. Tingnan nyo guys, kung saan naman siyang bumubukas. Ay nako. Sobrang laki ko na talaga. Pero I'm doing my best na mag-diet. Kasi kailangan nating mabuhay ng mahaba pa. Bawa yung mga anak natin. Hi guys, out na ako sa office. Samahan niyo ako sa Grand Mall para bumili ng damit. So, tara! Hello, andito na kami sa Grand Mall. Kasama ko sila. Yan, sasamahan nila ako bumili ng polo. Ayan, so andito ako sa toy section banda guys. Naghahanap ng laruan si Gian. Dipili ka dyan. So dalawa yung nabili kong polo. Ayan. Isa para kay Yuna na dress. Dress. At saka dalawang polo sa akin. And may bagong pabango guys. Memo or fresh. Memo. For 149 pesos. Diba? $289. One maintenance. This was used for market pricing. One maintenance. This was used for market pricing. Ha? Pangit kanina. Agad may lang. Agad may kani o banana. Oh. May dulaanan. Naghahanap na laruan si Kuya. Nak. Iyan. Damit ano paliton? Damit lang daw. Wow. Ganda yun na. Pila na? lang. 199 isa kini. Go tayo. Dahil na, dahil. Dahil na. Bukas na, bukas na. Babaeng babae. Ito yung akin guys. Dalawa. Ayan. So nag-sale siya ng 400 from 1,000. 50%. Waday? Ito din, same price. Waday, uy! Ayan. Ay, salamin diri agaga. Ha? Naroon na si Yun. Hi! Nasa bahay na mi. Wala na akong pants. Picture ako! Lalaro ako ng ML. Ha? Ano? Ito na yung special battery guys. For 40 pesos. Pero dati kasi yung itlog nila is ito dapat fresh to. Ngayon hindi na siya fresh. And hindi na masyadong parang malapot yung kanyang sabaw. Pero try pa rin natin kung same pa rin ang kanyang lasa. Ay, kasama ko na siya. Welcome to our new uploading station. Welcome. Take one. Welcome to our new place kung saan extension